sa ating lahat, ay sa akin pala. Sa wakas mga kapatid, lumabas ng aking swab test result at is that's God, it is negative. Kaya, celebrate, ayan, negative po ang result ng aking swab test. So, after that, na-required nila ako kumuha nung lumabas yung aking swab test result. So, BOQ, parang Bureau of Quarantine certificate. So, kailangan ko pumunta dun sa website ng BOQ para mag-request ng aking Bureau of Quarantine certificate. So, nung nag-request ako, lumabas naman siya at ayan ang naging ito yung aking, tingnan nyo dito, ayan ang naging Bureau of Quarantine certificate ko. Ayan, good news. Ayan, makakalabas na ako dito sa aking quarantine area. So, for more info, ang sabi sa akin sa reception, pwede na raw ako makalabas. Kaso, if dito lang ako inside Metro Manila, na nakatira, so, pwede na akong lumabas kahit mag-taxi ako or sunduin ako ng kapamilya ko. Kaya pwede na akong lumabas. Dahil ako ay taga Cavite, so sabi nila province na rin. So, ang maghahatid sa akin ay Coast Guard na, which is from OWA. Ayan. Sila na po ang maghahatid sa akin kung saan nakalagay yung aking address. So kung saan ako dun sa Cavite. So, kung sino yung mga naka-quarantine dito sa hotel na nag-stay ako, ayan, pagsamasamahin kaming lahat mga taga Cavite, so, ayan, ihahatid. So, katatawag lang nila sa akin, ayan, mga kapatid, ng reception, na tomorrow daw, kukunin ako ng OWA, ayan. Sila na ang bahalang maghatid sa akin, yung taga Coast Guard na, ayan, sa bahay, ayan, good news nga. Pero, naka-indicate dun sa certificate na i-continue ko dun sa bahay ang 14 days quarantine. So, nag-stay na ako dito sa hotel ng 7 days. Today is 7, yeah. O, 6 day. Tomorrow 7, o, yan. So, 1 week na lang yung magwa-quarantine ako dun sa bahay. Ayan, sa mga kapatid, thank you po dun sa mga sumubaybay sa akin during sa aking travel, hanggang sa nag-quarantine. At sa wakas, lalabas na ako, happy na. Ayan, thank you. Makikita ko na rin yung aking asawa. First, asawa ko muna. Kasi after that, nag-quarantine ko sa home. So baybayan nyo lang yung aking mga vlog. Next is, pag-uwi ko naman dun sa aking mga anak. Kasi, nandun sa mga in-laws ko ang aking mga anak. So, doon, uuwi kaming mag-asawa para makapiling namin ang aking mga anak. Ayan, thank you po for watching mga kapatid. At sana po, para doon po sa hindi pa nagsasubscribe sa aking channel, paki-subscribe na rin. At paki-press ng notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong videos. Ayan po, thumbs up din po. Ayan, thank you po. God bless, keep safe. Happy lang si Akits. Thank you!